Wala pa, boss. Patulong patulog. Nagpaminaw sa dugdug ug kilat. Shout out, boss Dan TV. Baga kayong tag-um, boss. Na ako sa 5th floor god nya. Ganiha kusog kayong dugdug ug kilat. Nya kusog kayong bundak sa uwan. Kuyawan ko mag cellphone kay sig kilatan tani. Shout out, boss Dan TV. So, kuha na, boss, pasado alas 11:30. Hapit na alas 12. So, sige po kuan uwan. Boss, meron, boss, ano pa? Uploading pa. Hinay man ang upload. Basta, kung saan na ng oras mag-upload ka ha. Ako'y bagong kuan, vlog lang nya mga siguro 20 minutes. 20 minutes lang tong vlog pag kuan last Sunday. Uwan na sa do. Nihunong ng dugdug ug kilat. Gana sige pangilat ganiha. Sige, boss, sige, boss. Salamat, boss. Support always, boss. Salamat, boss. Salamat sa walay puas nga suporta. Unta maabot na to puhon. Makuha puhon ng gipangayo ni YouTube. So puhon, boss, kung kuan mauli na ko sa Pinas. So kuan bali mo focus ko sa kuan catch and cook nga kuan main content na ko puhon sa dagat ko puhon. Dole man kog dagat nya siguro mix po og kuan daily nga kinabuhi sa probinsya sa Cebu, sa norte nga bahin sa Cebu, boss. Daghan og kuan dito sa mga, boss, mga kuan, mga sea urchins, mga tuyom ug mga kuan danggit. Daghan na sa amo apod. Mga limango medyo kuan na, hinay na nga limango sa mua. Di kayo daghan, medyo ato kayo gud, so di ka sanay ang mga limango sa amo. Sus, kadaghan naglamok. Oh, boss, hindi talaga biro. Pero konting tiis na lang, boss. Mga siguro mga 2 years na lang siguro mahigit ang mga ganyan. Siguro mga 2 years. Malapit na matapos visa, boss. So by December siguro pud pohon. So kung makabakasyon, boss. So hopefully ato kung maka-Christmas pohon sa Pinas. Kauban ang pamilya. Oh, boss. Bihira lang digit, boss. Yung kadalasan sa iba talagang wala. Yun lang. Pagkatapos wala na. 5 minuto pagkatapos wala na. Tapos
O boss, kaya. Tiwala lang sa Panginoon. Kaya to lahat. Basta't palagi kasama yung Panginoon. Yan, umuulan na naman. Maulan, tapos daming lamok. Oo boss, talagang wala, pamilya eh. Pamilya yung dahilan kung ba't nandito. Sila yung inspirasyon. Dahil sa kanila, kaya yun, tiniis kahit na malayo. Kasi ng ilang taon. Mahirap pero yun, kakayanin. Hindi biro yung buhay bilang isang OFW. Daming pagsubok. Ilang taon na hindi mo makakasama yung mga mahal mo sa buhay. Oh boss, salamat boss. Salamat sa palaging suporta boss. So malay natin boss pag baka pag nandun sa Pinas, so sana makapag kita tayo. Tapos ganun. Ang tawag nun? Collab no, ganun. Oo boss, may iba akong mga nakachat. Hindi masyadong active yung iba eh. Madalang mag-reply yung iba. Oo boss. Yeah, swerte din no, swerte din yung ganyan, katulad mo. Swerte din yung maka ka talaga ng yung mga small YouTuber din na talagang legit ba. Madalang lang. Dalang lang ng yung talagang organic ba. Yeah, swerte na din. Kahit konti at least talagang may mga talagang totoong organic, kaya saludo boss. Saludo sa mga talagang totoong organic. Di yung katapos ng
5 minuto, ayun na, wala na. Kaya yun, alam ni YouTube. Sayang yung oras. So sa ano boss, siguro mga sa December, pag nakapagbakasyon ako, so yun, asahan makapag-vlog ako ng mga ano, yung sa dagat. Tsaka buhay probinsya, yun. Nakakamiss yung buhay sa probinsya. Oo boss, yun talaga bala ko pag kasi bakasyon ako mga siguro 2 linggo. Kaya siguro 2 linggo, so yun, sulitin ko yung 2 linggong yun. Makapag vlog kahit papano, tapos yung mga dun, mga kababayan ko dun, tsaka mayaya din ba na baka pwede makasubscribe sa channel. Dami kasi may mga plano ako sa amin balang araw pag yun dumating yung panahon na medyo aangat yung channel, so sana matulungan ko yung ano ko dun, yung bayan namin. Saka yung number 1 plano ko yung sa ano, yung sa dagat, yung alagaan talaga yung dagat ba, kasi kadalasan doon yun yung hanap buhay. Pag walang ulam, punta ka lang ng dagat, yun, hindi ka mahirapan maghanap ng ulam pag masipag ka lang, punta ka lang ng dagat, daming mahuhuli doon. Pag masipag ka lang, hindi ka magugutom sa probinsya. Kaya yun, pag balang araw pag umangat yung channel, so sana makahingi din ng ano ba, tulong sa barangay para may suporta sa LGU, para yun, para sana sama-sama din magtulungan para sa bayan. Yung sa ano sana sa amin, yung dami mang mangrove sa amin, pero talagang dalang ng ano, mga alimango sana, pero wala, sobrang dalang. Hipon, yung hipon sa amin medyo maganda, madami, lalo pag gabi. Yun, i-vlog ko din yun, yung mga ano ng hipon sa gabi, mangilaw, yun, masaya yun. Tapos mga alimasag, yun, wala na, 3 taon mahigit na, hindi ko na naranasan yun. Oo, talagang wala na, naumpisahan ko na to sayang nga boss, di ko agad naisip to nung pagkadating ko dito sa Korea, talagang ba't di ko naisipan agad? Siguro kung nagumpisa ako agad, malay baka namunin ako ngayon. Wala, sobrang miss na boss, lalo na sa ano, yung sa dagat, yung manghuli ba, nakakamiss. Yung talagang buhay namin sa probinsya, nakakamiss talaga. Oo, kasi wala, laking probinsya talaga ako malayo kami sa ano, dun sa city talaga, sa Cebu, sa Cebu City talaga, malayo kami sa norte. Kaya talagang sanay sa hirap. Yung mama ko walang trabaho, papa ko ano lang, yung sa tubuhan, ganun, yun lang. Dati siguro mga early 2000, grabe, magkano lang sahod sa tubuhan. Yung mag-harvest, sus, 1 linggo, siguro nasa mga, hindi siguro abot 500 na sahod. Nako, tapos binibigay ng
papa ko sa mama ko, ano lang, mga 200. Talagang, yun pinagkasya. Yun yung pinagkasya ng mama ko isang linggo. 200 pesos lang. Oh, boss, wala na, naumpisahan ko na to dito. At kahit ano, mahirap man, minsan talaga mahirap din, pero hanggat masaya, boss. Pag na-enjoy mo ba yung, yun, pagiging vlogger, di nakaka-enjoy din minsan eh. Sa atin sa pakiramdam. Ayan na, umuulan na naman. Sa inyo, boss, saan ba banda sa inyo? Saan ba yun? Sa Manila ba yun sa inyo, no? Saan ba probinsya nyo, boss? Talagang sobrang baba, boss. Siguro yung mga early 2000 ba? Mga early 2000 talagang, boss, Bukawi, Bulacan, di ba? Nandiyan, taga dyan si Japper Sniper. Sikat man si Japper, di ba? Bukawi ba yun? Tama ba yun? Si Japper Sniper. Swerte yung mga doon ba? Ang mga malapit doon kasi madaming tinutulungan si Japper, di ba? Madami siya natutulungan dyan, di ba? Mga halos, so kababayan niya dyan sa Bukawi. Talagang pinopromote niya yung mga, ano niya dyan, kababayan ba? Halos lahat nata, vlogger nata, lahat. Kahit may edad na. Yung kasama ko dito, 2 lang kami Pinoy. Yung kasama ko talagang solid Japper Sniper to eh. Pero hindi pa siya hindi pa siya gusto balak niya din mag-vlog, pwede niya pa inumpisahan. Dati talaga, boss, wala talaga akong plano mag-abroad ba. Wala talaga sa isip ko dati na dito pumuntang Korea magtrabaho. Wala sa isip ko talaga dati ito eh. Pero yung kuya ko dito, nauna na dati yung kuya ko eh. Siya na yung nagano sa akin. Nagyaya kung baka daw gusto kong magtrabaho dito. Kaya yun. Doon ko naisipan na o nga no, ba't di ko subukan? Ayun. Sipag at tiyaga lang talaga. Ayun, nag-aral ng Korean language. Tapos take ng exam. Sa awa ng Diyos, nakapasa din naman. Isang take lang na exam, ayun, nakapasa agad. Talagang yung pagod ba, at least worth it yung pagod ko, siguro mga halos 1.5 buwan trabaho sa araw, tapos nag-aaral akong ng Korean language sa gabi, mga 6 to 10. So halos ito, Monday to Friday yung pasok. So halos umuwi ako ng bahay, makarating ng bahay, mga mag 12, ganun. O yun, sipag at tiyaga lang talaga. Nagbunga din naman lahat ng yun, paghihirap ko. Kaya, yun. Oo, boss. Talagang hindi susuko.
Kaya nga nandito para sa pamilya. Lahat ng mga pangarap sa buhay. Number 1, pamilya yung talagang number 1 na dahilan ba't lumalaban sa buhay. Kahit pa sa dami ng problemang dumadaan, yun, laban pa rin. Sige boss, salamat boss. Salamat sa suporta boss. Sana balang araw, yun,